Ready, 5, 4, 3, go. So guys, for today's video guys, ngayong araw guys is may narinig akong chismis. Kasi nga daw, pinapaalis sila sa bahay nila. So, ang mangyayari guys, kailangan nilang gibain yung bahay nila kasi nga, kailangan nilang magbayad ng 3,000 yearly. So, kailangan nilang bayaran yon para pwede pa silang magstay doon, pwede silang magtagal doon. Basta every year, magbabayad sila ng 3,000. So, ayun, ano ba talaga ang nangyari? Pinuntahan ako sa may-ari ng lupa. Sinabihan ako na magbayad daw ako ng... Lakas naman yung boses mo. Magbayad daw ako ng lupa. Saka wala naman ako pambayad kasi na ito naman yun sa trabaho. Kaya nagpunta siya kanina, sila ng pambayad daw. Oo, narinig ko. Ang lakas ng boses. Isa ba? Mura mo na nakpan siya. Mura mo mga puncher ka na. Hindi guys, Ano ba to? hindi guys, ito guys, seryoso talaga guys. Seryoso na tayo guys. Ilang sabi siya? Hindi, seryoso to guys. Kasi nga, mapapaalis sila sa bahay nila. So, ako guys, kaya ako ginawang vlog to. Kasi nga, hindi naman para kumita ako. Guys, para at least ba, maging tulay ako ulit na para may tumulong sa kanila. Malay mo, hindi ko alam, kasi nga, wala naman kasi akong enough budget guys na may tutulong sa kanya. Lalo na ngayon, may jowa ako, may... Hindi. Nasaan jowa Guys, niya? awas yawa. Ito guys, kasi nga, pinapaalis sila guys. So, kanina lang namin narinig ni Brenda. So, si Brenda din kasi kakasahod niya lang, pero wala na din, ubos na din si Brenda. Kasahod na Kasi sa Nabante. kasi lahat nasa trabahante. So, humiram kami ng 3,000 sa friend niya, si Ricklin, na natatakbuhan niya talaga palagi, guys. So, humiram kami ng 3,000 ni Brenda. Hindi namin alam kung sino magbabayad, pero ako talaga magbabayad, guys. Mami R! Ayan. Thank you, Mami R. Thank you so much, Mami R. Ayan, meron ka ng 3,000, ha? Oh, ayan. Dumata! Di ba ni Frank? Di ba ni Frank? Kung man, di ba ni Frank? Ito nga, oh, di ba? Ganyan lang kadali sa amin yan. Basta may pera lang kami, kaya lang wala talaga kami. So ginawa namin, humiram kami para lang sa iyo. Oh, ayan. Thank you so much rin Brenda. Dahil si Brenda yung humiram para makahiram ako. Okay, ito na oh. Ayan. Tagapin mo! Ayan. Hindi, pasalamat ka din kay Brenda kasi nga, buti na andyan din si Kay Ricklin, Brenda. kay Mami R. Kay Mami R, Mami R. Maraming salamat. Bus kayo matingog. Maraming salamat, Mami R. At saka kay Madam Brenda, maraming salamat. Scarlett, kiss Basta lang. lang ko. Scarlett. Kiss lang sa akin, okay na. Kiss lang. Okay, 1. Urag pukpuk. Okay guys, inaano lang namin guys para syempre mawala yung kaba niya kasi kabado sila guys kasi anytime bukas pwede na silang umalis at gigibain yung bahay. So ako talaga isa sa mga manghihinayang syempre pati na din mga followers na sumuporta doon sa pagpagawa ng bahay na yun. Kaya salamat din kay Brenda dahil sobrang bilis lang nakakita ng pera. Ayan. So pasalamat ka na lang sa lahat din na nag-support doon. Ulitin natin, pasalamatan natin sila. Go. Maraming salamat po sa lahat ng nagpatayo sa aking bahay. Maraming salamat po sa inyong lahat. Ang God bless po sa inyo. Ito pangatol. Basta mo, patag-proceed, ana pa. Sige. Maraming salamat po. Yeah, congratulations! Yes, congratulations. Thank you. O diba, sobrang bait talaga ni God. Diba, sobrang bait Salamat ni ka God. muna kay Sir Frank. Oo. Icha, giveaway si Sir Icha. Ay, thank you. Salamat po. Salamat God ang bahay bless. mo. Yay. Pagdalam ka rin magbabaon. Basta gubaon ko na. Basta ito gagawin mo ha, ito lang gagawin mo. Kasi nga nabayaran na namin ngayon. So ang gagawin mo, siguro naman makakahanap ka na niya ng 3,000 sa isang taon. No? Hindi naman sa sinasabi Every kong mabilis December lang ba? yan. Every December ba yan? Pero kailangan mong gawin yun. Kailangan mong pag-ipunan yan. lagi. Paglaanan mo. Kasi isa lang naman anak mo eh. Di ba? Isa lang naman anak mo. Hindi naman sinasabi ko na ganyan kahirap ang buhay. Pero syempre,
kailangan nating ano yun kasi dito mabubuhay niyan pag dito magsusumikap. So, yan lang. Maraming salamat. God bless. Ha? Ingat ka. I love you. Nag... Ah, pwede mo. Pinalagay na rin siya ng mapping. Ah, hindi siya. Ah, bukas ito mapupuno. Sa susunod na araw. Toothbrush. Manglinis pa sila. Ay, umalis. Ito na rin yung hagdanan sa swimming pool. Diba? Ilalagay sa gilid. Lakasan ng tubig nila. Ayan. Malaki pala yung drainage niya dito. Yung ano yung tubig. Ayan pala hinahanap ko eh. Ay, sige, ba't ko? Wala kasi sila rin sinibas ko. Nasa sa gilid. Dapat talaga nakamask kasi nga po maalikaw po. Yan, at ngayon naman po. Hoy! Ano ba kayo? Ito na yung aming mga panibagong costume. Nila Brenda na magagamit namin sa aming show. So this is 7 pieces ng palda. Ay, pakita ko sa inyo itsura. So ito na siya mga moms. So this is a palda. Tapos dito sa unahan. Tapos sa likod mahaba. Ayan. Tapos sa likod po mahaba. Maganda po siya. Highlight siya. Actually sabi nga ni Breno, pwede rin ito mag-hinsog. Parang casual dress na rin siya. Ganun. Mahaba yan. Saka maganda yung quality ng tool. Ayan o, mataba. Mas may tela pa siya. Diba? Para mas sexy po. Ganun. Ako, anong oras na? Pasok na po ako sa aking tindahan. See ya!